Ilang tanggapan ng munisipyo sa Alcala, Pangasinan pinasok ng mga kawatan. Dalawang menor de edad na responsable sa pagnanakaw na hagip sa CCTV. Narito ang exclusive report. Nagpunta sa munisipyo ang empleyadong si Hil Custodio noong linggo para sana maglinis. Na-discover ko na nagkalat ng mga gamit yan sa labas tapos nabuksan yung isang bintana dyan sa harap ng treasury. Base sa paunang investigasyon ng otoridad, pilit binuksan ang maliit na pintong ito at dito dumaan ang mga menor de edad na kawatan. At nang makapasok sa loob, kinuha ang 5,000 pesos na halaga ng koleksyon sa loob ng drawer. At ninakaw rin ang isang laptop na nakatago rito. Pilit ding binuksan ang drawer na ito, pero bigo ang mga kawatan. Magkano yung laman? Almost 10,000, 9,700 may git. Pinuntirya ang vault, pero hindi rin nabuksan. Lahat ka ng gamit niya dito nagkalat eh. Sunod na pinasok ang tanggapan ng MSWD at doon nakuha na naman ang isang laptop. So yung laptop ni Madam, hindi po nakapatong, nandito lang Hindi siya? po, nandito po sa drawer sa dito. Ito tinakalantad yung pakit. Sa kuha ng CCTV camera na nakapesto sa kalawang palapag ng munisipyo, makikita ang pag-akyat ng dalawang menor de edad. Pilit ding binubuksan ang ilang pinto roon, pero nang hindi sila magapasok, bumaba rin sila. Pag nabuksan nila ito, mas marami sila makukuha sa loob. Marami sila makukuha sa laptop. Laptop, halos karamihan ng laptop. Nababahala ang pamunuan ng MSWDO sa insidente, lalo pat bata ang mga sangkot. Yung mga magulang, kailangan nasikasuhin yung mga anak, turuan ng mabuti, upang sa ganun lumaki silang mabuting mga anak. Hawak na ng pulisya ang CCTV. Patuloy ang kanilang investigasyon sa insidente. Ang himpilan ng pulisya ay katabi lamang ng munisipyo.